panonood. This program is supported by Kada umaga, sarap ng umaga, magkakasama. Kada umaga, kada umaga, sarap ng umaga, magkakasama. Bagong bahay ng Kada Umaga ito! Today is April 25, Lunes, first day of the work week. At kakagaling lang namin ng Baguio. Alam niyo naman yan mga Kada. At pagbalik namin ng QC, aba, o tinan niyo naman, may bago tayong studio. That's how we roll! Wow, that's how we roll dito sa Kada Umaga. And then, ang totoo po niyan, ito po talaga yung totoong, ang true story, ang aming pong original na bahay ay gagamitin kasi para sa special election coverage ng Net25. Kaya, huwag kayong mawawala sa bawat araw ng election coverage ng Net25. Tumutok lang po dyan. Diba? At namimiss niyo na ba? Nakita niyo siya? Hoy! Akala ko ba? Bakit? Busy ka dyan? Eh kasi may bagong bahay, may tindahan, may May kape. menu! Basta may menu, dapat may pagkain. May kape. Abay, Hindi nga siya nakikinig sa'yo nung nagsalita. Ibang level ang ating bagong... Nakikita ko lang nasa likod siya ni Pierre, naglalakad Ay, lang. Miss P, may bakery. May embrace. Courtesy ng embrace. Para mas type ko tong bagong bahay na to. Correct. Maraming Mas maraming pagkain. pagkain. Mamaya ka. Nakapag-grocery yung may-ari ng bahay. ibang Katulad level. nung Dating bahay natin, hindi nag-grocery Wala, may-ari. pasal na lang tayo dun sa kape May lang. sarili cafe. Kaya nga. Na may menu. At Uy, may trabaho picture mo. pa. Picture natin. Tamo, Andun din, ang galing. Ang galing ni Dana, yung picture ko nandito. Maraming salamat sa ating hard-working staff na binuo itong bagong bahay natin over the weekend. Oo, narito sina Ma'am Wilma, sina Sir Joe, sina Direk Nico, sina Putting Dana, all sina... these together. Yeah, sina Sina Marie Chris, sina Ate Luisa. Marie Chris, Nandito the whole weekend. Luisa, yeah. Just to make sure Thank you. na pagkatapos ng Baguio travel natin, pag-uwi natin, I feel at home tayo sa bagong Yes. bahay natin. Maraming salamat. Salamat. Sa staff and crew. Sir Josh, Ng salamat. Kada Umaga ng Net25. And our crew, they were here to set up. Direk, Oo, I'm sure. Direk Alex, Walang and tulong Direk ng Mark. mga yan. Yes. For sure. Wala. Pero, namimiss nyo na ba yung Baguio? Namimiss Super. namin! May pagkain. Oo, namimiss natin yung lamig. Yung Lamig, namimiss ko simoy yung ng The hangin, Manor, Camp John, Hey, fresh Hermon, air. Christine, Oo. Trina. Namimiss ko yung doon, buffet. All day Chef buffet. King, Chef Billy King. Parang hindi, Sermon. hindi mo na kailangan sabihin yun, Wedge. Goes without saying na yun. Pero tuwan-tuwa ako dun sa naging experience natin dahil ang dami natin natutunan, di ba? Ang dami natin natutunan as a production team. As a family. As a family. At syempre dun sa mga na-interview natin sa Baguio, ako, mga takeaways ko, katulad nung kay Sir Mon. Yes, My Cabrera. biggest takeaway from there is that kahit ano nangyari, hindi niya iniwan yung staff niya. Gumawa siya ng mga paraan para ma-build up yung kanilang spirit all throughout the pandemic. Walang iwanan. And still managed to reach the highest revenue ever. Diba? Noong 2021. At alam nyo ba, na may time noon, kinikilabutan ako, madagdag ko lang, Pia, noong mga kasagsagan ng pandemic, talagang walang nag-check-in sa mga hotel nila. Yes, Everywhere, diba? sa Kahit lahat sa hotel nila. naman. Oo. Alam mo ginagawa niya, mag-uniform kayo. Sabi niya, mag-uniform kayo. Dahil baka may isa, dalawang mag-check-in. Dapat handa tayo. Wow. For weeks and months on end. That's dedication, Yes. ano? He's such a good leader. Super. You know, like a really, He's a really rock good star. leader. Sabi nga Sermon. ni
Ma'am Christine Kua, he's the captain of the ship. Yes. Leader. Alam mo, nung nire-review ko yung episode natin, pinakikinggan ko si General Manager Mon Cabrera. Yung nanginginig yung boses. Emotional siya. Very emotional. At nangingilid talaga yung kanyang luha. So, Taguyod. yes, you can feel that it wasn't easy for them, but they soldiered on, Yes. diba? Kasi buhay at kabuhayan ang nasa mga Tama. And they're sending their biggest thank you sa ating lahat. Maraming salamat Ay, daw. maraming Mula sa salamat. Maraming Bakit salamat sa inyo. you? Sir Mon, Christine, ito para. and the Galing kay Camp Emma Jockey pala. family. I salute you. Yes. Galing ko kay Emma Tiglaw yun. Ang galing mo doon. The Manor at Camp Jockey family, maraming salamat Maraming po sa inyong salamat. pagmamahal, sa inyong generosity of heart. At syempre, sana maulit muli. Maraming salamat. Sana happy po kayo lahat. Ano pa? Ako, isa pa, yung kay Chef Waya naman. Yeah. Ang takeaway ko kay Chef Isa pa yun. Waya, Goosebump. di ba, although she is a restaurant owner and she needed to take care of her employees sa restaurant, Yes. hindi natatapos doon. She takes care of the whole community, not just her restaurant and her employees. Long the farmers. Long before naging trending ang mga community pantry, naging para siyang ano, di ba? Yeah. Magaling. Nauna na siya. Ang galing niya sumagot. Napakaganda, no? Napaka-inspiring talaga, Chef Waya. Keep on taking care of your community there in Baguio. Tapos yung last, yung kay Chef Billy naman, tuwang-tuwa ako. Kasi alam mo naman si Chef Billy, di ba? He's a celebrity chef. But during our cooking session, sinabi niya sa akin, he would rather that his younger team take center stage Yeah. and have their moment. So nakakatuwa, di ba? Parang okay na ako eh. It's time for the younger generation to take center stage. Isingit ko lang, my mom yesterday was making me kwento kasi nga sabi niya, grabe na panood ko yung Baguio episode niyo. Si Chef Billy King, alam mo bang favorite restaurant namin ng daddy ko daw was date place nila before nung ano pa sila, 20-something, was his restaurant in Greenbelt. Oh. So sabi niya, what a, Yan, yan, for parang, sure. sabi niya, ang tagal na nung panahon na yon. Tapos nung nakita niya si Chef Billy King, yung guest natin, sabi niya, what? Tagal ng Magaling pa rin place. daw talaga siya. Sabi niya, binabalik-balikan daw talaga nila yung food Oo niya. naman, Les Soufflé na original. Saka sila ni Chef Jessie Sensioko. Ang tagal ng kanyang ng career. Ganyan talaga yung mga tumatagal sa business. At Yung lahat- meron talagang true heart At for ang their galing mo people. mag-interview, Mami P. Ang galing Yes. mo mag-interview. You want all the best. Alam mo, ano ba yun? At si Chef Billy, Alam mo, malapit na ako yung smile magaling niya. ako tumikim. Pero di ako Namiss kita nga nakatikim. dun eh. Sinolo ko. Biro mo, solong-solo ko lang. Ang Naubusan ko sa sarap. Nang sasabihin. Sabi ni Chef Waya. Hindi ko na kaya. Maganda rin yung Chef ano Billy. mo, yung interview mo, maganda rin, Team di ba? Lakay, Sa Team Lakay. Yes. Salamat, Miss Christine, for pitching that. Kay Si Coach Christine na nag-reco nun. Mark. Si Yes. Christine. Yeah. Kaya, ano mga kada, OP ba kayo? Baka hindi nyo kasi napanood. So don't worry, you can watch it in our Net25 social media pages. At mayroon pa tayong Baguio fever na mararamdaman dahil hanggang ngayon, sa mga darating na araw, meron sa tayong mga mag-feature ng mga Baguio small businesses, mga startup companies. Nice. Sakita mo yun! Sa dami ng ginawa ng aming staff at crew, meron pang mga pahabol na Yes. remnants na mga segments. At speaking of Baguio Fever, yun lang po yung fever namin kasi kanina po in-antigen po kami We lahat. underwent At wala po kaming antigen fever test. lahat. Just to clarify. Okay. At mamaya po, hindi po matatapos ang Abril na hindi natin pwede pag-usapan ang autism awareness. Kasi autism awareness month po ang Abril, kaya mamaya po sa Pinoy Inspiring Amazing Stories, mamamangha po tayo sa mga guests natin. Amazing! Amazing! Good morning, Kuya Tony! Good morning, Umaga! Ano ko ngayon? Oo nga! Parang ikaw nagbukas ng bagong studio eh. Gulat kami natin. Marahay na aga, mga kada natin sa Bicol. Good morning, guten morgen. At syempre, welcome sa ating ikalawang tahanan dito sa Kada Umaga sa EBC. Syempre, nakakamiss ang Baguio dahil na sinabi nila, Mami P, di ba nakakatuwa? Maraming salamat, Sir Bon, at Ms. Christine, at the Manor Camp Jockey family. I love you. We love you. And remember, you always have a family in us. At mamaya, gano'n na nabagit ko nga isa sa mga sikat at masarap na kape or coffee products ang ibibida natin
ang House of Silo ni Faith Marie Magsino. Yes. Maraming salamat nga pala sa iyong pagbibigay ng impormasyon at inspirasyon. Mamaya makikita nyo yan. At bago kami bumalik dito sa studio, gaya na namin ni Pia, tested naman lang lahat. Diba? Kaya, yay! Lahat tayo okay na okay. Ang pagkakalog na second booster ng COVID-19 para sa ating mga senior citizens, mga kababayan natin, anyone na immunocompromised, nag-umpisa na yan, di ba, Wed? Yep. Magsisimula na yan ngayong araw. At health workers, okay, magpa-booster shot na tayo bago ang May 9 elections natin, okay? Dahil napakaraming tao na daragsa sa voting precincts para protektado. Okay? So ngayon, Lunes, alam niyo ba, ang Lunes, alam niyo ba ibig sabihin ng Lunes, di ba? Ang Lunes, Monday, di ba? Ang Monday, karagdagang kaalaman, para pampagising lamang, Monday ay galing daw sa Anglo-Saxon na word na monadig. Parang hindi ka sure, Kuya to. Hindi, kasi yung spelling, tinatry ko rin, monadig, Anglo-Saxon word na monadig. Galing! Ang galing ng ang mona, ibig sabihin ay moon. Wow. Monday is the moon's day. Wow. Oo, kaya ang mga tapos ng mga Babylonian na sila nag-start ng 7-day week natin, yung mga calendar nito, kasi ang ginagamit nila nga is moon. Kaya 'di ba sa Spanish at Filipino may Lunes, sa French may lundi kasi yung lun ay galing Kasi sa Lunes, Luna also, yes. Hindi ba yan yung ano? What? Tony Nose na. Yan na. Aga. Oh. Hindi ba yan yung kanta, Kuya Tony Pet? Lunes, nana, Martes, nana. Pero hindi si Melda Papi na nag-umpisa Nana. 7-day work week. Mga Babylonians sa nag-umpisa ng ano. Buti na lang nag-evolve. Ang hirap sabihin nung... Monadig. Monadig. Imagine, good morning, mga Kada! Monadig na today! Imagine, ganun yung Iba-ibang gano'n. kwento yan. Marami ba na kwento? Ang Monday, Tuesday, katawa. Wednesday, Thursday, di ba? Lundi, Mahdi, Mercredi. Ang napaka-interesting. Yun lang. Nabanggit ko lang. Happy Monday. Still the same. Okay! Hello! So, happy Monday, Maureen! Good morning, Kada Squad! Monday na nga today. Naku, stuck na to sa utak ko, Kuya Tony Pet. Lahat ng tao today, ibig-greet ko ng Happy Monday. Happy Monday. Monday. Happy Monday. Mali ba Monday. Happy Monday. It's both English, ah. Oh, di ba? Galing. O yan, lagi tayong may natututunan kay Kuya Tony Pet sa Tony Knows. Everybody knows! Mga Kada, alam ko lahat tayo may hangover pa talaga sa Baguio. Kahit kami, paulit-ulit namin pinapanood yung episode, gusto pa rin namin bumalik. Kung pwede lang tayo mag-drive pabalik doon ngayon, di ba? Pero ang saya kasi parang wala tayo sa studio, tapos parang bago yung lugar na naman. Fresh Alam mo up. yung ganung feeling na parang, pwede ba ganito lagi, direct mag-hop tayo from one place to the other? Sa lawak Diba? ng Net 25, pwede natin gawin yan. Baka naman, Yung mga crew parang, set up na naman, bakas na naman. tayo kasi upo lang tayo dito. Napakamot ulo si Marie Chris at si Luisa. Ang ganda kaya ng ilahat. Gumanon din, kumunot yung ulo. Diba? Sorry. Ang ganda ng Ano ibig, yun? diba? Oo naman. Bawat sulok dito pwede tayo Yes. mag-show Yes. eh. Napakadami nating establishments. Hindi lang tayo rooftop, marami tayong venue sa EDC. Sa narinig ko sa susunod, So baka spicy. pwede na raw Palawan. Oy! Yeah, sarap doon sa Palawan. Basta alam ko meron tayong invitasyon sa Palawan, sa Yes. Batangas. Hala, may Cebu pa daw eh. Ay, Dana, di ka kasama ah. Hindi pwede yung mga O, nahihilo kailangan daw, natin ah. kailangan ko si Dana ron. Ayan, mga kasama tuloy, Pwede na ba? Natawag mo silang mga kasama. Sa Monday mo to, Kuya Tony Pet, eh. So, yung words ko tuloy nagbabalik-baliktad ngayon. Dapat kasama namin kayo sa lahat ng journey namin, mga Kada. Kahit Cebu pa yan, Palawan, Bohol, Bicol. Lahat po yan pupuntahan namin. Basta po kasama namin kayo at mapapasaya namin kayo. Pero ito muna, greet muna natin yung ating bro. Happy birthday to our brother, Tim Duncan. Yo, Tim. Former NBA player, isa sa sinasabing greatest power forward of all time. At isa sa best players ng San Antonio Spurs. Happy Tim. birthday! To you. Kala mo naman makikita. Ilang MVP yan, grabe. Galing. Yes. Tim Duncan. At mga Kada, nakita niyo ba yung interview natin with Coach Mark Sanggiao? Napaka-inspiring naman talaga niya and how he also prioritizes younger athletes na pag nagtitraining siya, ang sabi niya talaga, inuuna niya yung i-train ng disiplina nila bago yung skill.
Kaya sabi ko, Coach, paano mo sila nagagawang world-class MMA fighter? Sabi niya, it all starts with their discipline. If they don't have discipline, they won't become the best MMA fighter. So sabi niya, yun daw talaga yung tinuturo niya muna sa mga kabataan, which is so important. Yun yung tinetreasure ko as an athlete eh. It taught me, kasi nga mga kada, pasaway po ako nung bata ako. Pasaway pa rin naman po ako hanggang ngayon. Pero alam mo yun, nag-improve naman na. Sports talaga is what straightened me. Na, kasi kailangan ko pumasa sa school. Before, kahit na hindi ako pumasa, okay lang, di ba, Time ma? management. Oo, tas kailangan hindi ka late. Kasi pag late ka, lagot ka kay coach. So, ang dami ko ring natutunan talaga. And I hope yung mga kabataan natin will try different sports and kung ano man gusto nyong itry nyo na mga kada because it will really take you places. Pero napansin nyo ba tong clip ko? Cutie. Nakita niyo ba, Ana Pia? Kasi kay Pia talaga yan eh. Ay, may bago Ay, bye, Emma. Lim na limaw yung kanta mo, Emma. Sorry, Ems. We miss you though. Bye, Ems. Hanap ka daw na ibang Ito daw soundtrack. yung sa'yo, di ba sabi mo, ayan na oh. We love you. Nasaan ba si Emma? Emma, ingat ka. Nasaan ka man? Yes, hindi ako absent today, Emma. Ayan mga kada, yung mga bagong episode, please panoorin niyo po ang replay. Nasa Net25's Facebook page, YouTube channel. I-click niyo na yung notification bell dyan para po lagi kayong updated sa marami pa pong ganaps at pasabog na gagawin namin para sa inyo. Okay? Good morning, Kuya Wen! Yun! Naku! Kita niyo ba mga kada? Ang dami kasayaw ni Wedge doon. Payat mo nga lalo eh. Di ba? Alam mo, dali lang. Ba't mo nilakasan? Dali lang, hirap magkwento eh. Alam mo ba, may mga nag-message sa akin. Ang sabi, hello po, good morning po, Sir Wedge. Tuwan-tuwa po kami, hingal na hingal po kayo. Pero bakit tuwan-tuwa kayo, napagod ako ah. Nag-jogging ka eh. Napasaya ko sila Sir Rom doon, Mansung. Nakakota ko. Init-init. Ang cute mo. Oh, pero ang ganda-ganda po ng Baguio. Ang sarap ng simoy ng hangin. Ang sarap ng baterol. Ang sarap ng butchi. Ang sarap ng strawberry. Ang sarap talaga. Yeah. Nako, isa pang namimiss ko sa Baguio. Eto na nga, ang sabi ko nga sa inyo, yung buffet na luto ni Chef Bella King. At mamaya ba, maiimbitahan nating magluto mamaya ha. Ang magluluto tayo ma'am, nako, ano kaya yung lulutuin natin mamaya? Abangan nyo yan. Pero ngayon, nagsimula na ho ang pagtuturok ng second dose. Ngayong araw, magsisimula ang pagturok ng second booster shot. Pero ang nakakalungkot ho, mga kada, 49.07% lang ng ating mga healthcare workers ang nabigyan ng booster shots. Ayon yan kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. May sana ho'y pagtuunan ng pansin yan ha ng ating mga pinauukulan. Lalo na nalalapit ang, naku, etong kinatatakutan. Huwag naman sana. Nako nga, baka raw magkaroon ng super spreader event dahil yung araw ng halalan, Mayo 9, lalabas ang lahat ng ating mga kababayan. Kaya ho, ang payo, nakausap natin si last week, di ba? Ted Herbosa. Si Dr. Ted Herbosa. Nakapanayam din natin si Doc Nir Nakabutahe ng ENVOC. Ang payo po nila, ang advice po nila, ang sinasabi nila, magpabakuna, magpa-booster shot para po ligtas tayong lahat. Magandang araw ng Happy Monday. Happy Monday. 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 Happy Monday. Monday. Nakalimutan ko na agad. Hirap yan. Monday na lang. Lunes na lang. Lunes. Spanish din naman yung lunes. Kanya nga, Oo nga. Okay, tapos na mga pagbabalik tanaw natin. Ito na. Pagod niya ako rin. Let's look forward. Forward to the new Kada Challenge champion. Last week, Team Sissy. Team Bros. Ha? 1 point lang kayo. 3 points kami last Totoo week. ba? Monday, Wednesday, and Thursday. Oo Monday. nga. Counted yung bag. Nagsalubong na yung mga kapal na kilay ni Mau. Ang kakatawa. Mercredi. Hindi ka naman Bet nanalo sa ka di. milkshake ah. Ha? Sa kadang-kadang. Ganun ba yun? Kada-kada. Kadang-kadang. Ayos ka rin ha. Parang Okay, okay, okay. Tama na ang pagbabalik na now. It's time to look forward to the strainer
eyes towards the goal ahead. Ito na ang bago nating Kada Challenge today. Natatawagin natin... Labi Challenge. Alam niyo na to. Hindi ko na kailangan i-explain ng mahabang-mahaba. Dahil kulang po tayo sa team players ngayon, kanya-kanya munang banat ito. Ako ang magsasabi ng mga mystery words at paramihan lamang kayo ng masasagot sa pamamagitan ng paglilip read in 45 seconds. Sige. Okay. So, sino mauuna? Halo. Paano ngayon yun? Sino magpapahula? Ladies first? Ako manghuhula or kayo manghuhula? Kayo manghuhula. Ang mapapahula Kayong si tatlo. Mami P. Unahan kayo Ikaw eh. magsasabi ng, Yes. okay. Read my lips. Wait, mali. Saan tayo direct? Dito? Okay na dito? Okay, sige. So, Mau first. 45 seconds on the clock. Makihula na rin kayo, mga kada. Sasabihin mo yung category? No. Hindi ko rin alam eh. Ay, okay. So, is it all-encompassing sa mga... All-encompassing. Iba-iba Okay. mga topic? 45 seconds on the clock. Mau Shrivers is playing. Wait lang, wag muna. Di pa Ready? nag-start. Wala pa. Get set Manipis yung papel. and Yan. go. Ang haba. You like it. Pwede mag-pass. Pass. O haba eh. Pwede naman ibalik din mamaya. Okay, next. Mama, faster. Ulit. Tulong What? ng bayan. Gulong ng bayan. Gulong ng Ay, alam ko yan! Alam ko yan! Alam ko Bayan. yan! Si Marian de la Riva yan eh! Huy! Google niyo yun. balat. Gulong ng balan. Ronald Corvo! Pass! Pass. Wala niyo sino si Ronald Corvo! Sino yun? Gulong ng Up. Gulong ng balan. palad. Okay, tatanggalin ko na yan. Teleserye yan eh, sa kapila. Okay, who's next? Ikaw muna po. Ready? 45 seconds on the clock. Here we go. Okay, first word. Ay, ito na na. Bakit English yung kanya? Ba't madaya? Mix naman. Oh, ito na. Na naman. Oh, game. 45 seconds, go. What? Alam ko pentel pen. Wet pentel pen? White pentel pen? Pwede mag-pass ka, Tony. Pass, pass! Okay. Colorblind ka nga. Red. A red! Oh. Tatlong bibe? Yes! One Okay. point. Natatakot ako kung makano masabi ko eh. Huy! Kulay lang desktop. What? Tulad ng otap. 1 point. Tulad ng utak. 1 point for Tony Gabon. So far, the highest score of the day. Taas. Woo! 1 point. Ano yung last one? Yun na. Ay, wait. Tulad ng- Binalik ko eh. Binalik niya. I can't tell Okay, you. okay. I can't tell you right Okay, later. now. I will tell you later. Allah! Oh, 1 point is the score to beat. Ang hirap naman. Kaya? Subukan natin. O, tara mga kada, Wedge Kondiamat! For the win. For the win, 45 seconds on the clock, please. Here we go. Ate Sandy. Okay, ready? Go! Asong mataba. 1 point! Split a bug. Ha? Pass. Pass. Ay, hirap eh. Repolyo. Parang repolyo. O, ito na. Ha? Pass. United Kingdom! Ay! Ang hirap eh. Hi, Ito na. My sister goes. Helicopter. Yes, 2
points! Helicopter! Puso. Bolo. Bundok. Ay, panalo ka na eh. Bulong! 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 Malapit na pala ni sinabi ko kanina. Yung kanina pang nagbibigay ng problema sa inyo, United Kingdom. O, di ba ang hirap? Ano sabi mo? Tulad ng otak. Hindi nyo ba alam? Kulay ng best. Usong-uso yung expression na yan ngayon. Kulay ng otak. Kulay ng desktop. At kulay ng desktop. Wow! Wedge Kunyamat for the win! Palakpakan! Partida pa yan! It's really... Effective yung binigay ni Kabet. Thank you, Kabet! Thank you, Kabet, ka, Jerry. ano talaga, unusual. It's an unusual Monday. Congratulations, Wedge Kunyamat! At premyo. Pwede Ayan. kumain. Uy, wala! Walang premyo. Maghanap ka ng News na! Maghanap ka ng otak dyan. Umaarangkat ang mga balita Kainin na. mo. May otak pa dyan sa embrace. Ito, wala pang Derek Rip. Brand ba yun? Uy! Ayun na lang. May palamang pala eh. Ayan, may palaman. O habang Oh, Mami P. nag-aagahan si Wedge Kunyamat, dyan lang muna kayo, mga kada, sa aming pagbabalik, mga maikilit at umarangkada mga balita na nakalap ng aming Eagle News team. At mamaya, makikikadamustahan po tayo sa Guinness World Record holder para sa fastest female Yes. sa obstacle course racing. Abangan niyo po siya mamaya dito sa Kada Umaga. Proud Pinay po yan. Yes. Kaya wag na wag po kayo maglilipat ng Girl power. channel. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Kada Umaga! This portion. Tapula ka! Taputi ako! Larga! Pula, sa puti. Anong kaguluhan to? Masama ang sugal. At eleksyon ngayon, kaya bawal yan. Ayon sa Omnibus Election Code, ang pag-organisa ng mga perya, sabong, boxing o kahit anong kaganapan na may sugal ay isang election offense. Pwede yan! Nagre-relax lang naman kami. Bukod sa masama ang sugal, importante din sa alala ng ating buong atensyon. Dapat hindi tayo nadidistract ng mga panalo ko! Pakawalan niyo ako! Hindi na ako ulit. Ako si Mr. Bawal na nagpapaalala sa inyo na ang sugal, election man o hindi, huy! Bawal yan! A
a public service message of Net25 for Mata ng Halalan 2022. Matatag, matapang, matapat. Bakit hindi mo agad pinakita sa amin yung ni Luz? Kasi gusto ko ikaw mag-isa magtrabaho para malaman mo lahat. At hindi nadadamay si Luz. Cause ano to? Ay, guys! Ayan na yung mga campaign materials mo. Mayor! Anong gagawin natin? Pangalawa lang si Sir Erwin sa survey. Boyong naman, relax lang. Ikaw masyado ka nagpapaniwala sa mga survey na yan. Tama yung sinabi mo tungkol sa pagpapatakbo ng pamilya ko sa pinagkaisahan. And I was too blind and naive to see it. Panalo o talo, it's you! Weeknights pagkatapos ng Mi Esperanza. Dito lang sa Net25, Prime Time ng Pamilya. This portion is brought to you by... Sa ulo ng mga balita, presyo ng mga produktong petrolyo nagbabadya na namang tumaas. Pagdinig ng LTFRB sa mga operator ng ilang provincial bus, itinakda sa Mayo 10. Ilang lugar sa bansa nakitaan ng bahagyang pagtaas ng COVID cases. At bakuna para sa pangalawang booster sa immunocompromised individuals, sapat ang supply ayon sa enrich. Sa detalye ng mga balita, nagbabadya na naman hong tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa Uni Oil Petroleum Philippines, posibleng tumaas ng 3 piso at 70 sentimos hanggang 4 na piso at 10 sentimos ang presyo ng kada litro ng diesel. Habang nasa 3 piso hanggang 3 piso at 20 sentimos naman ang maaring maging dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. Nauna nang sinabi ni Department of Energy o DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, magkakaroon ng malakihang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Ito'y matapos pumalo sa $128.11 ang presyo ng kada bariles ng global crude oil hanggang nitong Abril 21, mas mataas kumpara sa $117.45 kada bariles ng April 11. Samantala, pinagsusumiti na ang mga city at municipal mayors ng listahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ito po'y bilang paghahanda sa pamamahagi ng fuel subsidy sa ilalim ng Pantawid Pasada program na pinangunahan ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB. Ang kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ang mga city at municipal local chief executives ang gagawa ng listahan para mamahagi ng ayuda sa mga tricycle drivers na lubhang naapektuhan ng taas presyo ng krudo at petrolyo. May hanggang Abril 26 ang mga ito para makapagpasa sa regional offices. Ang validated list ang siyang magiging basihan ng DOTR LTFRB sa pagbibigay ng ayuda. Samantala, itinakda sa Mayo 10 ang pagdinig ng LTFRB sa mga operator ng provincial bus upang pag-usapan ang naging problema ng mga ito sa beyond window hours operation. Ayon po kay LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion, 6 na bus companies ang natuklasan nilang hindi pumasada nitong Miyerkules sa Pampanga. Ito ay ang Victory Liner Bataan Transit, 5-star bus company, First North Luzon Transit, Maria de Leon at Genesis na inisyohan na nila ng show cause orders. Ang tugon ng mga ito ang pag-uusapan sa hearing sa Mayo 10. Matatanda ang maraming pasaherong na-stranded sa iba't ibang terminal dahil sa ipinatupad na 10 p.m. hanggang 5 a.m. window hours para sa pag-alis at pagdating ng provincial buses na walang QR codes at special permits sa private terminals sa Metro Manila. Sa iba pang mga balita, maaari nang magamit ng publiko ang present finder ng COMELEC at Department of Information and Communications Technology o DICT. Ay kay COMELEC Commissioner George Garcia, pwede nang malaman mula sa present finder ng poll body website kung saan nakarehistro ang botante at ang mga polling percent. Pwede ring makita roon kung active o deactivated ang kanilang rehistrasyon. Habang mga botante na walang access sa internet, may mga personal mula sa local COMELEC na magbibigay ng information sheet na naglalaman ng detalye kung saan sila maaaring bumoto.
Bilang bahagi ng pag-iingat sa mga botante ngayong darating na eleksyon, by inirerekomenda po ng Department of Health o DOH sa Commission on Elections o COMELEC, magkaroon ng time limit ang kada individual na botante habang sila'y nasa loob ng polling percent. Sinabi ni DOH spokesperson at Undersecretary Maria Rosario Vergere, maaari pa rin anyang magkahawahan kapag tumagal sa isang enclosed at mataong lugar ngayong nalalapit na eleksyon. Nakasanayan na kasi ng ating mga kababayan na magtagal sa lugar ng botohan pagkatapos bumoto. Payo ng DOH, maglaan lamang ng 10 hanggang 15 minuto ang bawat botante para bumoto. Layunin nito ay para maiwasan ang posibleng pagkakahawaan ng COVID-19 o pagkakaroon ng surge pagkatapos ng botohan. Humarap sa mga maestrado at opisyal ng Korte Suprema ang ilang U.S. Marshal Service officials kaugnay sa panukalang paglikha ng Office of the Judiciary Marshals o OJM. Partikular sa nakipagpulong kina Chief Justice Alexander Hesmundo, sina Senior Inspector for Asia-Pacific Affairs Robert Marcum at Deputy U.S. Marshal and Asia-Pacific Liaison Carlos Griffith ng United States Marshal Service. Ayon sa Supreme Court, inaantay na lang ang lagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa panukalang lilikha sa OJM. Layo nito na mapigilan at marisolba ang mga krimen laban sa maestrado, hukom, court employees at court properties. Una rito, sinabi ni Hesmundo na oras na maisabatas ang panukala, hihingi nito ang tulong ng US para sa operationalization ng Marshal Service. Sa iba pang mga balita, nakitaan ang bahagyang pagtaas sa kaso ng COVID-19 ang ilang lugar sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, ang mga lugar na nakapagtala ng bahagyang pagtaas ng bagong impeksyon na itinuring niyang insignificant. Ngunit nangangailangan ng karagdagang pagsubaybay ay ang mga sumusunod: Marinduque, Davao City, Butuan City, Surigao del Sur, Ilocos Norte, Kalinga, Batanes, Quirino, Catanduanes, Olongapo City, Tarlac City, Angeles City, Eastern Samar. Ang pagdagsaan niya sa mga campaign sorties at ang nagdaang long holiday ang posibleng mga dahilan ng bahagyang pagtaas ng COVID cases. Nauna nang nagbabala ang DOH na maaaring makapagtala sa Metro Manila ng hanggang 446,000 COVID-19 cases sa kalagitnaan ng Mayo kung lalabag ang mga tao sa health protocols matapos ibabang alert status sa maraming lugar sa bansa. Samantala, sapat ang supply ng bakuna para sa pangalawang booster sa mga immunocompromised individuals. Sinabi ni National Vaccination Operations Center o NVOC Chairperson Dr. Mirna Cabotaje, sapat ang bakuna para sa primary doses maging ang first at second booster shot. Nauna nang inaprobahan ni Health Secretary Francisco Duque III on ang rollout ng second COVID-19 booster shot para sa immunocompromised persons base sa rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council. Sinabi ni Duque ng mga pasyenteng ito'y kinabibilangan ng mga may cancer, recipient ng organ transplants at HIV/AIDS patients at iba pa. Ang rollout ng pangalawang COVID-19 booster para sa mga individual na immunocompromised ay nakatakdang magsimula ngayong pong araw na ito, Abril 25, sa buong bansa. Nako, Lunes na naman mga kada sa mga aalis po ng bahay at papasok na sa kanilang mga trabaho. Alamin muna natin ang lagay ng trapiko mula kay Erlo Bringas live. Erlo, kamusta ang araw ng Lunes? Yes, magandang umaga, Wedge, at long time no see. Ngayon ay Lunes na naman mga kada at good morning po sa inyo. Time check muna tayo. Ngayon po ay 6:37 a.m. na po ng umaga at medyo may build up po ng konti ng daloy ng sasakyan dito po sa aming kinalalagyan. Dito po yan sa Commonwealth Avenue. Especially na dito po tayo sa bound ng patungo po ng elliptical road. Kayo po palabas po at papunta ng EDSA, Quezon Avenue at iba pang parte nitong Quezon City. Medyo may build up po rito sa may elliptical road dahil nga sa nandyan po yung mga sakayan o sakayan ng mga pasahero natin na bibiyahe po ngayong umaga para pumasok po sa kanilang magkatrabaho. Wala naman pong build up ng mga sasakyan. Kayo po yung manggagaling ng North Fairview at patungo po
dito sa elliptical road o dito sa mismong Pilcoa. At medyo may pagbagal lang po ng kaunting-kaunti lang po yan. At siguro ay hindi ka naman kayo magtatagal dyan at pagkalagpas po niyan ay dire-diretso na po ulit ang inyong pagbiyahe. Sa kabilang side, yung mga babalik po nag-Fairview, kayo po ay magmumula muli ng elliptical road o kaya galing kayo ng EDSA, pabalik kayo San Jose del Monte, Bulacan at Fairview area, ay maluwag po ang daloy ng traffic. Tuloy-tuloy po yan hanggang makarating po kayo sa may bandang Fairview. At sa ating mga kada, paalala po ulit, nananatili po sa 5 p.m. to 8 p.m. ang ipinatutupad po na number coding scheme ng MMDA. Wala naman pong anumang abiso pang MMDA kung ito ba'y madaragdagan o ito'y babaguhin nila dahil nga sa dami na po ng mga sasakyan na lumalabas sa mga pagunahing kalsada, lalo na po dito sa Commonwealth at dyan po sa EDSA. At paalala rin po sa ating mga kada na mga motorista o commuter, manatilihin po na nasusunod ang safety and health protocols kapag kayo po ay sasakay ng mga public transport, lalo na po sa mga commuter. Suot pa rin po ang face mask, laging mag-disinfect at sundin pa rin po ang ipinatutupad na social distancing. Yan muna latest na rito sa Commonwealth Avenue. Balik sa iyo, Wedge. Happy Monday. Maraming salamat, Erlo Pringas. Pinayagan na ng Commission on Higher Education o CHED ang mga team sa mga kolehiyo na magluwag na rin sa kanilang guidelines sa mga training sessions. Ayon sa CHED, maaari nang buwagin ang mga bubbles sa mga kolehiyo at pwede na ang uwian ng kanilang players, coaches, or varsity squads habang nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Metro Manila. Una nang pinulong ni CHED Chairman Prospero de Vera ang mga opisyal ng National Collegiate Athletic Association o NCAA at gayon din ang mga opisyal ng University Athletic Association of the Philippines o UAAP. Paalala ng CHED na dapat mapanatili pa rin ang minimum health protocols at huwag makampante ang mga players para hindi mauwi sa hawaan muli ng COVID-19. Naguwagi si Filipino boxer Mercito No Mercy Hesta laban kay Joel Diaz Jr. ng Amerika. Sa ginanap na paghaharap ng dalawa sa Fantasy Springs sa Indio, California ay nakuha ni Hesta ang unanimous decision. Nagawa pa nitong patumbahin ng 2 beses ang 30-year-old na si Diaz. Ito ang unang panalo ni Hesta mula noong 2019 kung saan nakakuha siya ng technical draw kay Carlos Morales at pagkatalo kay Juan Antonio Rodriguez. Yan po ang pangmalakas sa mga balita. Puntahan naman natin si Pia for the latest showbiz chika. P? Maraming salamat, Mau! Eto na! Listen to this! Muling gaganap bilang Fantee ng singer at international musical theater actress si Rachel Ann Go para sa UK at Ireland tour na acclaimed musical na Les Miserables. Ipinakilala na last week ang official cast sa Facebook page ng nasabing musical. Very excited naman ang singer na muli siyang gaganap sa nasabing role. Ang Les Mis tour sa UK at Ireland ay magsisimula sa May 16, 2022. Ipinakilala na last Friday, April 22, ang top 40 candidates ng Binibining Pilipinas 2022 at pasok sa lineup ang comedian na si Harley Nicole Budol. Trending ngayon si Nicole dahil sa kakaibang ganda na pinakita nito sa kanilang screening. Todo na ngayon ang kanyang paghahanda at umaasa daw siyang makukuha ang Miss Grand International title matapos mabasa ang komento ng mga fans. Sigaw naman ang kanyang mga fans na magkaroon siya ng signature walk na tinatawag niyang Hipon Walk o Tempura Walk. At i-consider naman daw niya ito sa mga susunod na araw. Samantala ngayong Lunes, April 25, ang official briefing sa mga kandidata. At ngayong araw din gaganapin ang official sashing ceremony. Ipinakilala na din ang official selection committee ngayong taon. Kasama dyan si Miss International 2005 Precious Larry Gaman Alcaraz, Miss Intercontinental 2021 Cinderella Faye Obenita, Miss Globe 2021 Maureen Montan, shoe designer na si Jojo Bergais at Binibining Pilipinas 2021 second runner-up Meiji Cruz at marami pang iba.
Ang Binibining Pilipinas Grand Coronation Night ay gaganapin sa July 18, 2022 sa Araneta Coliseum. Dumating na kahapon sa bansa si Miss Universe 2021 Harnad Sandu para saksihan ang Miss Universe Philippines 2022 Coronation Night. Very excited daw si Sandu na makita ang Pilipinas dahil ito raw ang unang pagkakataon niya na makabisita sa bansa. At ito rin ang first country na mabibisita niya after ng kanyang homecoming sa India. Sisiguraduhin daw niya na itotodo na niya ang pagrampa sa iba't ibang magagandang lugar dito sa atin kung mabibigyan ng mahabang oras ng Miss Universe Organization. Ayon pa sa ilang report, bukod sa pagpunta ni Sandu sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines, siya rin daw mismo ang magkokorona sa tatanghaling Miss Universe Philippines 2022. Kaya abangan po natin yan, mga kada. Sa Sunday na po ang Coronation Night, April 30 sa Mall of Asia Arena. Yan po ang hottest at latest news sa mundo ng showbiz. Up next, i-ready na ang inyong pen and paper dahil ililist down po natin ang ingredients ng no-bake prawn thermidor ni Chef Venice Reodica. And let's go back to Baguio. Don't miss ang masarap na kape ng House of Silo. Dito lang yan sa pagbabalik ng Kada Umaga! Kada Umaga, sa umaga, magkakasama. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. May lalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sa studio o kahit naka-work from home, hindi magpapapigil sa pagtalakay sa napapanahong issue at hanapin ang maiinit na balitang kailangan nating malaman. Kami pong dalawa ay may sakit. Now, more than ever, kailangan po ninyo ang tamang impormasyon. Asahan ninyong laging hahanapan ng kasagutan ang lahat ng mga ASPN nyo. So ngayon, ang pakiusap ngayon, ang Pangulong Duterte sana ay mag-call ng special session ng Kongreso para ito po ay maipasa itong panukala ninyo. Ano po ang balita doon? May update na po ba tayo? Ano sa palagay nyo? Kasama si Ali Soto at Pat Daza. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga. Simulcast niyong mapapanood sa Net25 TV, Facebook at YouTube channel. Radyo Agila 1062 AM. Totoo bang number 1 sa kids ang tender juicy? Patunayan po natin.
si Kuya Tony. Pero pwede na rin kasi... Na-miss, alam mo, isa talaga sa na-miss ko sa Baguio is yung kanilang kape, mga kada. Matapang na gising po talaga kayo sa kape Benguet nila. Coffee, Cordillera Coffee, lahat ng galing doon masarap na coffee, no? Yes. Oo. Kaya aroma pa lang talagang gising na gising ka na, di ba, Mau? Yes, Kuya Tony. Excited na talaga ako sa itong House of Silo beans na ipapatikim mo sa amin, di ba, mga kada? Nakuha na po yan sa Manlaco and Manor sa Camp John Hay. Kaya ipapakita po namin sa inyo yan, mga kada, dito sa... Kita mo yun! Ang kape raw ay maituturing na staple beverage para sa mga Pilipino. Karamihan daw kasi sa ating mga Pinoy ay hindi kumpleto ang araw kapag hindi nakapagkape. Para sa kanila, it helps them fuel their day and boost their energy. Kaya naman hindi nakapagtataka na kahit saan mang panig ng bansa ka pumunta ay may makikita kang coffee shop. Isa na dyan ang House of Silo, a homegrown coffee bean shop at produkto ng tagumpay ng Kape Balay dito sa Baguio City. Yung House of Silo talaga is the premium line coffee ng coffee provider ng Kape Balay. So yung Kape Balay is our parang mother company, which is the business of my sister. So nag-come up kami sa Silo kasi parang gusto namin ng other parang concept. So instead na yung lalagyan namin are glass jars, so we want them na doon sa mga silo tubes na lang. Kasi pag sa mga silo tubes, at least pwede mo lagyan ng mga other beans, mga ganun, or mga loose teas po. Actually, these are locally produced siya. So that's sa mga cooperatives na may mga top products ng coffees, and also that's within the Cordillera region. Mga kada, nandito pa rin tayo sa The Manor at Camp John Hay. At naku, isa sa mga dinarayo rin dito ay ang The House of Silo. At ngayon, naku, makakapanayan natin si Annie. Hello, Annie! Hello po, sir. Ano ba itong mga iniaalok mo sa House of Silo na iba't ibang klase ng mga kape? Sir, ito po ang aming mga coffee po, ang premium atok po, bestseller po, at saka yung hazelnut and then sagada po ito. Ito yung inaano ng mga tao, dinadayo po dito. Atok po. Tapos, meron ding hazelnut at saka sagada po. Pwede ba itong buksan? Yes, sir. Pwedeng maamoy niyo po, sir. Uy, ang bango, mga kada. Nako, alam si Tony Pet at saka si Emma, ang hilig-hilig magkape niyan. Ang bango nitong hazelnut. Nako, sinasabi ko sa inyo. Bukod dito sa mga iba't ibang klase ng mga kape na iniaalok ninyo, Annie, ano-ano pa bang mga meron dito sa House of Silo? Meron pa po tayong senok tea and then mga pure honey po natin. Ito po yung talagang pure na honey po. At saka itong fresh na. Teka lang, kung halimbawa bibili ako ng kape sa inyo, paano kung gusto ko nang bumili ng mug? May gamit din po tayong mga drip coffee, sir. Ito po yung drip coffee natin. Tapos ito po yung mug natin, sir. Ganito po. Ang galing! Di ba? Nako, saktong-sakto. Emma, Tony Pet, mamimili na lang kayo ng flavor ng kape na gusto ninyo, meron ng mug at diretso na. Naku, malalanghap nyo pang napakasarap na kape dito sa House of Silo. Thank you very much, Annie. Naku, pasal na kayo dito sa The Manor at Camp John Hay. Puntahan nyo yung House of Silo. Sigurado, naku, amoy pa lang. Manggigigil ka na sa kape. Lahat ng yan dito lang sa Kita Mo Yun. Isa ba ganun? Kita Mo Yun. Share ka naman dyan. Ayan, ito na ang House of Silo. Hello, Faith! Marie Magsino. Ayan, and love Marie, maraming salamat sa akin. Lalo pang maging successful ang inyong negosyo. Thank you sa pagpakape mo, Kuya Okay. Tony. Ano naman kaya pinaghahandaan ni Wedge dyan sa tabi ng mga tinapay? Sa tabi pa rin talaga siya ng pagkain. Ang Manlaco at Manor nga pala hanggang May 31 yan. Nasa The Manor Camp John Hay sa The Manor Garden. Kaya puntahan nyo, nariyan ang House of Silo. Congratulations in advance. Ang lakas niyan. Oh, Wedge, ano yan? Huy! Tama na yung kain. Huy! Naghanap ng kapares ng House of Silo. Ay, sorry! Kasi ang sasarap ng tinapoy ng Embrace Coffee. Thank you, Embrace Coffee. Sa akin po lahat ako mag-uwi mamaya. Siyempre, di ba, ang sarap na katero ng kape ng House of Silo, tinapay mula sa Embrace Cafe. At siyempre, meron pang velvet cake dito. Apakasarap talaga ng pwesto ko rito. Silo. At sa
buffet. Abay, magluluto tayo, Oliver. Ano kaya yung lulutuin natin na yan? Chef, ang ating makakasama. Na, sana makaabot yan dito, ha? Eto, manoorin natin, mga kada. Good morning mga kada. Ako nga pala si Chef Dennis Reolica, owner and master baker of H2B2 Party Needs and Catering Services. Ang lulutuin natin ngayon ay no-bake prawn thermidor. Narito ang mga ingredients na kailangan ninyong ihanda. Tiger prawns, butter, all-purpose flour, olive oil, garlic, onion, mushroom, all-purpose cream, spring onion, egg yolk, milk, quick melt cheese, paprika, salt, and pepper. Una nating linisin ang ating mga tiger prawns. Tatanggalin muna natin o gugupitin yung mga nakakatusok na parts. And then, gagawin naman natin, hihiwaan natin sa ibabaw using na scissor muna. Pwede na naman diretsong knife para mabilis kung matalas ang inyong mga kutsilyo. Ayan. Hawakan nyo lang konti dito habang binibiyak yung gitna. Make sure lang na masagad natin yung pag-slice sa kanyang meat. Huwag nyo isama yung shell. At kukuha rin tayo ng isa pang tiger prawns para naman sa kanyang filling. Okay. So gagawin natin dito sa nakuha nating meat, i-chop lang natin para lasang-lasa din yung ating toppings. Okay. So set aside muna natin. Start na tayo ngayon pagluluto ng ating filling. Lagyan natin ang ating butter. Sunod natin ang all-purpose flour. Make sure lang na ma-incorporate ang all-purpose flour. So ngayon lagay natin yung ating olive oil. Sunod na natin ang ating garlic. Then sunod na natin ang ating onion. Then next na natin yung ating mushroom. Ayan, lagyan natin yung ating milk. Hintayin natin ng konti hanggang sa maluto yung milk. So after natin mailagay yung milk, simmer natin siya hanggang sa lumapot siya. Lagyan natin yung ating all-purpose cream. Pwede na rin natin ilagay yung ating shrimp. Ito yung ating shrimp na sinap natin kanina. So, i-simmer din natin siya ulit mga 2 to 3 minutes. Lastly, lagyan natin siya ng salt and pepper to taste. Ayan, so ready na tayo sa ating filling. Pwede natin lagyan ng ating tiger prawns. Depende rin sa inyo kung gusto nyo mas maraming filling. Pero ako, lalagay ko lang is almost 1 1/4 kasi maglalagay pa tayo ng cheese sa ibabaw. Okay. So, ngayon, ilalagay na natin siya ngayon sa ating pan. And then, tsaka natin lagyan ng ating cheese sa ibabaw. Pwede natin siyang takpan at sindihan natin yung kalan ng medium heat for 10 minutes. So habang inaantay natin yung ating prawn thermidor, alam niyo ba kung saan nagmula ang term na thermidor? Sinasabing na imbento ang dish na lobster thermidor
sa isang sikat na restaurant sa Ches Maris noong January 24, 1894 sa Paris, France. So ngayon, medyo malapit na maluto ang ating tiger prawns. Makikita nyo, mas pumatas na yung ating prawns. Ilang minutes na lang, pwede natin siyang hanguin. Mag-plating na tayo at mag-garnish. So ito yung ating ilalagay sa toppings niya. Pang-garnish natin, ang ating spring onion. At yung ating Spanish paprika. Ito na ang ating finished product ng prawns thermidor. Amoy pa lang, napakasarap na. So ngayon, tikman na natin mga kada, yung ating ginawang prawns thermidor. Samahan natin ng konting feeling. Ito na mga kada, first bite. Malinamnam. Sana nalista nyo kung paano ito lutuin mga kada. Sigurado akong magugustuhan ito ng buong pamilya. Ako ulit si Chef Venice Reodica, and please follow us on our social media account H2B2 Party Needs. We offer customized cakes, food trays, bento box, cocktail, sweet corners, balloon decors, party entertainers, sound system, and photo booth. Maraming salamat ulit mga kada, and have a great day ahead. Ang galing naman no-bake. No-bake, tas may cheese pa nakita niyo. Chef, baka naman paabot mo dito. Nakakagutom, check, pero... Ay, check tuloy. Kanina ba ako? Kanina ba ako nabubulol? Ito mga kada, para po sa ating sisi. Time check po muna tayo. It's 7:02 oras na po para pasalamatan natin ang ating mababait na sponsors. Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia. A 3-star hotel with a 5-star experience. Visit www.villacacereshotel-naga.com. North Luzon Express Terminal, Stark Molecular Laboratory, and Robig Builders. Gusto rin po naming pasalamatan ng RJK Services Manpower Agency Corporation, 318 Automart, SCCI Management and Insurance Agency Corporation, and Source Alliance. Maraming salamat din po sa QC Motors Vehicle Inspection Center, Arlex Trading and Construction Supply. Siyempre, ang King's Herbal Plus Food Supplements, ang most iconic food supplement ng bayan. Patibayin ng ating resistensya, mag-King's Herbal na, mabibili sa lahat ng King's Herbal branches, authorized dealers, distributors, and Watson stores nationwide. Ito pa, good news sa mga tagatangkilik ng Embrace Cafe dahil may promo sila ngayong summer season. Embrace refreshing summer treats. Ayan, order 1 brown sugar fresh milk tea or 1 matcha green tea frappe on all Wednesdays and all Saturdays of April and May, and you'll get 1 for free. Ang promo natin ay valid sa lahat ng Embrace Cafe stores. Aba! Gusto ni Emma yan, milk tea. Sabihin na naman niya, Chef, baka naman. Uy, happy birthday muna sa sister-in-law ko na si Andrea. Happy birthday, Happy birthday! At dahil wala si Evelyn Joy Rosemary Ann Jane, babati na rin ako minsan lang to. Happy birthday kay Nanay Wilma Cabahug sa Bremerton, Washington. Binabati ni Sir Harvey at ni Ma'am Persea Cabahug. Ay, Chef Jervin Molina from Hawaii. Nandito siya sa Pinas. See you, ha? Chef, happy watching sa'yo, Chef Jervin Molina. Happy birthday, Crystal Mapa from Bangna, Thailand. Binabati ni Kajay Mangilaya. Happy birthday, Crystal. Ma'am Jana Guerrero, asawa ni Rapido, happy birthday. Advance happy birthday kay Chef Venice Reodica from Makati City. Happy 30th years anniversary kay Kawili Kunan at Jennifer Kunan. Vanessa Mibiernes, happy birthday. Jed Granadillos, happy birthday. Nico Abaya, happy birthday. Sir Sais Hail, happy birthday. At Ate Nancy Pascual, Hindi happy birthday. magka-carry over yung time ni Emma sa'yo, ha? Kala ko pero ibigay. Wait lang, lari na rin lang tayo. Hello, maraming salamat Ate Cona Benilla for accommodating Christine. And also, hello to my sister Antoinette and my brother Chris and my nieces, Rosie and Kui. Please get well soon. I love you guys. Oy, ihabol ko lang. Thank you, Supremacy Glutas pa. Thank you. Ganun ha. Benson, thank you po. At ito pa, NJ Torres Jacobson. Lynn and I, yes, Lynn and I will see you later. Welcome back home, my friend NJ. Formerly siya ay sa facial care center. Oh, Where you di ba? friends?
Yes. naku. Marami pa. Marababatiin ba kayo, Maui? May interview pa si Mau. Mga kada, kailangan yung abangan dahil i-interviewin lang naman natin. Isa lang naman siyang Guinness Book of Record holder na ngayon. So, abangan niyo po yan sa magbabalik na... Kada Umaga! Welcome back mga kada. Naku, today leveled up na pangmalakasan tayo dahil ang ating bisita hindi lang world-class na athlete, kung hindi pang Guinness World Records pa. Siya ay isang former gymnast at gold medalist noong 2019 SEA Games. At kamakailan lang ay nakapag-set naman siya ng new record sa Guinness World Records in 100-meter female obstacle course. Kaya, huwag na po nating patagalin pa at kilalanin na natin siya. Let us all welcome, live na live po siya dito sa studio, Kaizen de la Serna. Good morning, Kaizen! Good morning. Naku, first interview kita live. It's usually through Zoom. So this is super exciting, mga kada. Nako, first of all, congratulations because this is such a big establishment for the country, for your goals. Congratulations. Thank you so much. And pwede mo ba kaming balikan or pwede ba kitang ibalik dun sa journey mo as an athlete? I heard you were a gymnast before. Was this your first sport ever since?
My first sport was actually gymnastics. So I Okay. started gymnastics when I was 7 years old, so a super young age. And then I decided to pursue gymnastics for around like 8 years. Okay. And then I decided to redirect myself to new sports, so I tried out obstacle course racing. Who encouraged you to try obstacle course racing? It was actually my parents. So Okay. I first discovered the sport through a race called the Spartan race. Yes. So I'm not sure if you're familiar with that. It's but becoming famous. Yes, it is. It's like the first race I joined was a 5-kilometer race. with Wow. around, I think 20 obstacles. Okay. And then when I joined that, I was really excited and I loved the challenge of it. So I decided to pursue and continue the sport. And from there, how did you put your mind? Are you doing both? First of all, are you doing both gymnastics and the obstacle now, or are you focusing purely on the obstacle courses? Now I'm focusing purely on obstacle course. Actually, before obstacle course racing, I decided to try out new sports after I quit gymnastics. Okay. So I tried out like triathlon, I tried out trail running, and wall climbing. But Okay. then out of all the sports, that's when I fell in love with obstacle course. Because I would say, do you think it's similar, gymnastic and obstacle course? Yes, actually, like my transition to obstacle course was a bit easier. Yeah. Because in gymnastics, I already had developed the strength, That's it. coordination of the body. So when I moved to obstacle, I was like, oh, the technique I can use the Yes. technique from gymnastics to the sport. And you can easily, yun nga, like you kind of have to carry yourself kasi, diba? And in Yes, gymnastics, you guys train for that. Naku, hindi po ako flexible, mga kada. At sana yun ho yung sport na wish ko na I really tried, gymnastic. How was the feeling when you were setting your goals before the competition? Oh, it was actually, like, I really set to, I really wanted to set the record for Yeah. that 100 meters. Oh, so you really had your eyes locked on the Yes. record. Actually, like, I put it in a paper and then I put it like in my mirror. So every time I wake up, I get motivated to train because the reminder is there, oh, try your best to set the record. And how long? Like, how long was your preparation before the actual competition and for you to achieve the goal? The preparation was around 2 months. So we had trainings almost every day. Okay. So like we would usually wake up at 5 and then train. Like I know you're an Yes. athlete also, so it's the same thing. We wake up at 5 a.m. and then start training at 6. And then after that, I would still have school, so I do schoolwork after. And then we still have training in the afternoon. So it was a bit tiring Yeah. and draining for me. Of But course. what kept me motivated was my goal. So That's so galing, mga kada. Sabi sa inyo discipline talaga tinuturo ng pagiging athlete because especially as a student now, you want to get your training done so you can focus on school, and if you have free time, then you're able to train again. Diba? During the 2019 SEA Games, I heard ikaw daw yung youngest in the entire obstacle racing squad. Nung teammates mo, I heard, was also like almost twice your age. What was your motivation to keep up with them? Or were you naturally on their same level also? actually, during the SEA Games preparation and the training, I was actually super pressured because in my mind, oh, my teammates are like twice my age and I don't want to disappoint them. So it added more stress on me also because, I didn't want to disappoint my team, the federation, and the country. So what kept me motivated throughout the times I wanted to maybe like take a break or maybe wanted to quit was the goal of representing the country and bringing honor to the country. Galing. And then you won gold medal, diba? She's parang the best example, mga kada, na you can really set your mind into anything you want. Kahit na you think it's crazy at the moment, but if you constantly look at it, like what you said, you put it in your mirror. So imagine every single day she could see her goal. She could see that every time she wakes up,
I need to reach this time. I'm gonna train because I need to reach this time. And now that you've reached your goal, you committed that success that you wanted, what's next? Okay, so I have various competitions this year. I actually have another qualifier. It's for the 400-meter race, and that was the race I competed in the SEA Games. Okay. I actually didn't compete the 100 meters during the SEA Games, so it's really exciting because that was my main event. I also have a competition this July in Las Vegas, so I'll be representing the country again, and it's a fun ninja race because it's kind of similar to American Ninja Warrior, Yes. more technical obstacles and less running. Wow, that means you're really strong. I'm a little bit shy. If my coach sees this, he's most probably like, she can most probably lift more than me. But wait, I have a question because for a 100-meter obstacle race, how many obstacles are there in a 100-meter compared to a 400-meter? So for the 100 meters, we had around, I think, 10 obstacles. Wow. Yes. So that's like every 10 meters, you have to do something. Yes. Okay. And then for the 400 meters, maybe 12 to 15, yes. So it's more. So it's more. It's more, but you get to like kind of jog yourself out of the Yes. obstacles. That's so galing. So how are you preparing for your Las Vegas competition? That's a big international one, huh? So after the qualifiers, this May, I'm Okay. gonna have to train in the US with my Yes. other teammates. Okay. So it's gonna be an exciting experience for me because at least I'm with like Yes, my older with other teammates people. also. Yeah. And we're gonna have to train the obstacles. We're gonna have to train running, and we're Okay. also gonna have to train strength and conditioning. At least when you guys get there, they make you try the obstacles. Hindi naman pala siya yung first time you get there in the competition, it's the first time you've seen the obstacles. Actually, for the one I'm competing in Vegas, it's actually the first time. So like that one's a bit trickier and challenging for me. Like compared to the races I'm having here locally, we get to practice, we get to train. So at least when we compete, we're more confident. But in Vegas, it's gonna be different because first time to do Yes, it. and it's an international. But it's Yeah. okay, you know, like you challenge yourself to do more. So I'm so happy that you're getting yourself out there. And what they always advise me, so this is what I'm gonna advise you, is the fact that you put yourself out there and you're more vulnerable because you're not in your own country, but you're representing your country is already an honor. Yes. So I'm so excited for you. Can you give what's the word for it? Can you give advice to the kids? Because this is also another thing that I like asking athletes, because sometimes we do it for the next generation, right? To inspire other people. Yes. Can you give advice to them? So for the younger athletes, I advise all of you to take risks and at the same time take the opportunities that are given to you. And when you train, when you compete, really put your heart to it. There are times like I wanted to give up or I wanted to quit, but then I still continued and stayed resilient and kept going because I wanted to push and achieve my goals. So that's what I advise all of you guys to do. Galing! Congratulations Thank you again, so Kaizan. much. And I love her name. Can you tell her, Kada, what your name means? So my name means continuous improvement. It's a Japanese name. Galing! Kaizen means continuous improvement, mga Kada. So, she's really living off of her name. I'm so proud of you. The whole country's proud of you. You have your Kada Umaga family behind you. So, we wish you luck for your Las Vegas game. Thank you, Kaizen, for Thank you being so here. much. Oh, mga Kada, this was so inspiring. Parang ako yung nasa starstruck sa kanya. Kasi usually when you get to talk to an athlete who has been inspiring other people with their multiple achievements, it's really something to like be proud of. And that's what we're happy to showcase everyone. Kahit na po bata pa siya, marami pa po siyang mararating dito sa mga record niya, mga Kada. Thank you so much again, Kaizen. Magbabalik pa po ang Kada Umaga! Kada Umaga, Kada Umaga, magkakasama Kada Umaga.
substitution, De La Cruz to Batong Bakal. Sa basketball, pwede ang substitution. Pero sa mismong araw ng eleksyon, bawal yan. Ayon sa Omnibus Election Code, ang pagboto bilang substitute para sa ibang tao ay isang election offense. Kaya kahit pagod ka na, huwag kang magpapasab. Take the shot. Talo pa rin kayo. Okay lang kahit talo. At least, ako pa rin ang tumira. Ako si Mr. Bawal na nagpapaalala sa inyo na ang pagboto bilang substitute sa ibang tao, huy, bawal yan! A public service message of Net25 for Mata ng Halalan 2022. Matatag, matapang, matapat. Mika, okay ka lang? Bakit ang tagal mo? Matagal na kitang hinihintay. Pero paano kung pagkagising mo ay baliktad na ang mundo? Gugustuhin mo pa bang bumalik sa dati ang mundo? Bakit parang ayaw mo akong hintayin, ha? Meron bang gumugulo sa isipan mo? Wala kang pakialam. Never twice. Dito lang sa Net25. Prime time ng pamilya. Let's get together sa init ng summer. Words are very powerful, mga kada. They can either be a curse or a blessing. They can compliment or they can insult, demoralize, or hurt. Dito sa Pinoy Inspiring Amazing Stories, marami na tayong nakapanayam. And they taught us to be patient, kind, and loving kahit kanino pa. Ginugunita po natin ngayong buwan ng Abril ang Autism Awareness Month. At dahil dyan, makakasama po natin this morning si Kiel Lagmay, ang first global ambassador outside of the United States ng Best Buddies, isang non-profit organization para sa mga kabataan with intellectual and developmental disabilities or IDD. He also graduated magna cum laude sa Ateneo de Manila University. Good morning, Kiel! Welcome sa Kada Umaga. At kasama rin natin ang Executive Director ng Best Buddies Philippines na si Michelle Aventajado. Hi, Michelle! Good morning! Good morning po, Ma'am Pia. It's nice meeting you po. Good morning to the both of you. O, Kiel, i-explain mo naman sa ating mga kada, as the first global ambassador outside of the United States, ano ba ang mga tasks and responsibilities mo sa Best Buddies? As ambassador for Best Buddies Philippines, my primary duty is to be very active in speaking engagements and all of the activities that Best Buddies has to offer. But as a global ambassador specifically, I also have other duties as well, such as attending monthly meetings, which here in the Philippines is usually held early in the morning. But thanks be to God, I am able to cope well with the time slot. And what we usually discuss, or rather what we usually discuss in the Best Buddies Global Ambassador meetings are the latest updates from Best Buddies International, and as well providing us an opportunity to get to know each other better and to give each other updates on what we're doing. Kiel, at being global ambassador, marami ka na sigurong napuntahan na iba't ibang bansa. No po. I haven't yet been to other countries, mainly due to the pandemic. But I'm hoping and praying that one day that the pandemic will be over so that I'll be able to go to other countries for self-advocacy purposes and even attend the Best Buddies Leadership Conference in person. Aha, pero yung mga speaking engagements mo, sino-sino yung mga naging audience mo from all over the world? Usually my fellow buddies who are also disabled, just like I am.
Kel, I know that you were diagnosed with autism spectrum disorder at 3 years old. What was it like growing up with ASD sa'yo? Okay, let me break it down. When I was 3 years old, I was nonverbal, literally no words spoken. And then when I reached preschool, my main challenge was to cope with winning and losing. And when I reached grade school, the problem is my against this mentality, wherein it is triggered whenever I miss out on something. I almost got a perfect score, but just one or even a minor mistake, or just because I'm missing out. And during high school, I'm I had the experience of being left out by my classmates, most especially during school projects or whenever class have to perform for something. And I think the same thing can be said for college, because while I decided to be part of a core team, instead I decided to opt for volunteering opportunities instead. But thanks be to God, I believe that God makes the impossible possible. And thanks be to God, I was able to speak, and I was able to improve my behavior, and most especially finish school with flying colors. Yes, And flying colors indeed, mga kada. Alam nyo ba si Kel, graduated magna cum laude sa Ateneo de Manila University lang naman. At ngayon ay may master's pa in computer science sa Ateneo de Manila University rin. Tama ba, Kel? Opo. And alam ko that you're paying it back sa Ateneo by working there, di ba? Can you tell us more about your job there? Okay. Currently, I'm working as a Learning Management Systems Research Assistant at the Ateneo de Manila University Ateneo Laboratory for the Learning Sciences. Usually, my task is to analyze the log files from Moodle and Canvas from a university. And we usually publish the results at an international conference or journal or publication. Ang galing! Galing, galing, galing talaga ni Kel. Hindi pa doon nagtatapos ha. As if hindi pa siya busy. Eh, nagtiteach pa si Kel to kids about God. Tama ba, Kel? Yeah, that's right. And he's very spunky and cheerful. I love the energy, Kel. Pwedeng-pwede ka na maging morning show host. Oh, thank you very much, Ma'am Pia. But can you tell us, Kel, how important was Best Buddies for you in growing up, in finding friends? Di ba sabi mo nahirapan ka finding friends when you were in school before, pero with Best Buddies, how has it impacted your life? Well, Best Buddies really impacted my life positively by first, genuine friendships. Best Buddies helped me to develop what it means to be a true friend through its buddy program. And with my buddy, we usually love to chat with each other regarding our favorite things in life, like cartoons. And we also have a bucket list, which we are currently constructing, even way before the pandemic. But I'm hoping and praying to God that one day the pandemic will end so that we'll start accomplishing whatever we wrote in the bucket list. Also, Best Buddies is also of great help to me in improving my self-advocacy speeches and to become more confident in delivering them. Ang galing-galing mo nga magsalita, tuloy-tuloy. At hindi ka nagbabakal, hindi ka tulad namin. Puro bakal kami dito minsan. Thanks be to God, indeed. Yes, anything is possible with God. Let's talk to Michelle this time. Mish, ganong ka-importante ba talaga ang isang organization like Best Buddies for people who have or people who are in the autism spectrum disorder? So actually, Best Buddies' mission is to establish a global volunteer movement that furthers one-to-one friendships, furthers inclusion through one-to-one friendships, integrated employment, which of course Keel is working, right? Yes. Leadership development, the ambassador program that he went through, and inclusive living. It's so important for us to have organizations like this, not just for the individuals and the beneficiaries who we serve, but it's even more important for us to create awareness, understanding, and of course, foster that inclusion in the communities where we all live. So this includes parents, schools,
corporations, even local government units, right? LGUs who are ready to take the step in doing more for the individuals that they serve. Mhm. What problems in specific, Mish, are we trying to solve with Best Buddies? Okay, there are quite a few, of course. Individuals with disabilities are consistently excluded from society in all facets. Only recently do we have laws in place for individuals with disabilities to be included in education. Now, the problem that we see is implementing those laws that our lawmakers have already put in. They're bullied, they're not seen. Individuals with IDD often are also infantilized. In our culture, they're looked at as, sweet, even kids with Down syndrome, right? Oh, the stereotypes are, they're always happy. Truth is, individuals with disabilities, the intellectual disabilities, the community that we serve, they're just like us. They want to go to school, they want to be included, they want to have friends, they want to find gainful employment, and oftentimes these opportunities are so far and few in between. I mean, this is why we're doing the work that we're doing, right? We're creating the awareness and providing the opportunities to teach people that our bodies need to be counted and included. Tama. And how are things now, Michelle? Malaki na bang improvement from before? Yes, from the work that I've been doing with Best Buddies Philippines here. We've been here in the country since 2014. Best Buddies International has been established since 1989. So we actually have seen lots of progress. I mean, Keel is working full time. He has his own job, right? We have other buddies who are working in different companies as well. We're actually talking to some multinationals to start an employment program this year as well. What have I seen? I've seen perception shift in the past 7-8 years. My daughter's 10. She has Down syndrome. Even in the past 10 years, I've seen more opportunities, and I've seen the attitude and the culture towards disability, of course, become more accepting. Mm-hmm. And you've seen how talented they are, how their abilities are. Can you tell us, Mish, kung ano-ano talaga yung mga iba't ibang talents na na-witness mo among our buddies? Absolutely. There are, just as you and I, our Barkada, all of our friends, actually, they all have different talents. Our buddies are the same. We have Keel, who obviously is very talented and studious with computers. Yes. We have artists who paint, who sculpt. We have graphic designers. We have musicians. We have writers. We have individuals who have written graphic novels. We have, you name it. We have buddies who have these talents. We're just waiting to be able to showcase them. Exactly. All we need is an opportunity, right, Mish? So why don't you go ahead, Mish? Imbitahan mo ang mga kada natin to participate in your upcoming events. Fantastic. Thank you, Pia. So as of now, all of our activities are online, but that's fine. Everyone can still join us. You can visit us at www.bestbuddiesphilippines.com. You can sign up there. We have a sign-up entry where you can decide to volunteer, you can become a buddy, maybe you want to lend your talents, maybe you're a photographer who can document our events in the future, maybe you're a corporation who's looking to explore employment. You can also visit our Facebook page, Best Buddies Philippines. We're on Instagram and Twitter at bestbuddies_PH. Just to reiterate, everyone is welcome, all ages, all abilities. Yes. You don't have to pay any dues or membership fees. Just come out and join us and join the movement. And Keel, is there anyone you'd like to thank? Thank you very much, Ma'am Pia, for the question. Hi, everyone. To all the bodies who are watching right now, I would like to cheer you with this encouragement that God has created you for a purpose.
And because of that, you can be amazing, awesome, and even dare dream big every day. And because of that, I would like to remind you as well that God can use anyone, even persons with disabilities like me and all of us, to accomplish His will here on earth. And for my fellow persons on the autism spectrum disorder, I would like to encourage you to be an inspiration to others and to advocate awesomeness. Yes! And most especially to my parents, Mom and Papa, I would like to thank you for the love, care, and kindness and patience in raising me up to become whom I am today. I'm very thankful to God for making you my parents. I love you, Mama and Papa. Oh, what a sweetheart. Kel, tatanggalan mo ako ng trabaho dito. Masyado ka nang magaling. Thank you so much, Kel. Keep inspiring people. And Mish, thank you for putting all of this together. I'll see you around, Mish. Bye. Thank you. Thank you. Bye. At yes. At sana marami pang mag-participate at makaalam ng mga events at activities ng Best Buddies. Everybody is welcome. And Best Buddies continues to teach us to be understanding and patient and kind to everyone of all abilities. Marami pa po tayong pag-uusapan dito sa Kada Umaga. Diyan lang po kayo. Kel, keep inspiring. You are the amazing one. We'll be right back. Kada Umaga, sa umaga, magkakasama. Kada Umaga. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. May lalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sabi sa'yo, paulit-ulit na lang tayo eh. Magkaparehas nga tayo ng pangalan, magkaparehas tayo ng barangay, magkaparehas pa tayo ng presinto. Yun nga yung sinasabi ko, paulit-ulit na ako eh. Kasi pag nauna ka sa pila, pwede mong magamit yung pangalan ko. Which is hindi ako papayag. Eh, mas lalong di naman ako papayag na gamitin mo yung pangalan ko. Ang kulit. O, so anong gagawin natin? Magdala ng government-issued ID. Anong ID dadali namin? Katulad ng lisensya,
SSS, GSISID, o kaya naman ay pasaporte. Kahit pa magkapangalan kayo, malalaman doon kung sino ang tinutukoy sa mga ID na ipakikita nyo. At saka kung magkapangalan kayo, okay lang. At least hindi naman kayo magkamukha. Sino mas pogi sa amin? Siya o ako. Kung sino ang bibili ng mas maraming balot, yun ang pogi. Bigyan mo ako 10. 10. Papakyawin ko yan. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na barangay o bisitahin ang COMELEC website. A public service message of Net25 for Mata ng Halalan 2022. Matatag, matapang, matapat. In cooperation with Gapan Drug. Basta mga kada, ngayong araw, panibagong sulat ang ating babasahin. Bibigyan syempre ng payo sa inaabangang segment sa Kada Umaga. Talagang inaabangan, ang confident natin, ha? Ito ang Dear Kuya Tolipe. Lahat, syempre kailangan kumustahin natin. Kumustahin natin ang ating co-host na si Hallie. What's up, Hallie? Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, Kuya Tony Pet. Kaka-doodle. Sorry, that's not me. That's a rooster. Ayos, ah. Hi, Kuya Tony Pet. I'm feeling good this Monday. How about you? I'm good. Thank you for asking. Hi, Hallie. How are you? Ito nga pala si Minion. Mag-hi ka kay Minion. Hi, Minion. How are you doing today? Huwag mo na masyadong ismother si... O, tama na. Okay. O, relax ka lang. Daming energy ni Hallie kasi ang ganda ng bahay niya ngayon. Eh. So, diyan ka lang, ha? Okay. Anyways, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa at simulan na po natin ang nabasahin ang sulat ng ating letter sender bago pa magkalimutan. Ito na ang kanyang sulat. Dear Kuya Tony Pet. Hi. Hello. Kamusta? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan kasama ni Hallie at ni Minion. Ako nga po pala si Emily at sumulat ako para humingi ng payo tungkol sa aking amo na si Sir William. Narito po ang aking kwento. Mag-iisang taon na po akong nagtatrabaho bilang kasambahay ni Sir William. Mabait naman po si Sir William bilang amo, kaya todo bigay po ako sa pagtatrabaho, sa paglilinis, pagdadust ng kanyang mga kagamitan, pagwawalis, at kung ano-ano pa. Di ako yun! Talaga, oh. Minsan nga po may sing and dance, nag-song and dance number po ako para sa kanya. Minsan po nakikipaghabulan po kami sa kanya. Taya, kasi ang bilis ko po tumakbo Ayan. Kaya, kung umpisan ko pong paglilinis ng alas 8, 8:15, tapos na po akong maglinis. Kasi po, ang bilis ko pong magtrabaho. Aray! Tumaabot. Nasa ibang bansa. Ba't yung maabot dito? Kailangan kong pagbutihin. Ayun pa, ito pala ang sinasabi niya. Kaya pakinggan po natin si Emily. Ano kanta gusto niyo, mga guys? Kailangan... Hi. Kailangan kong pagbutihin, sabi ni Emily, ang paglilinis. Kailangan ko silang kantahan. Sir William, grabe naman. May linis na, may kanta Huwag ka nang kumanta. Basahin mo na lang yung script mo. Wala sa abilang ni Sir William. Yan o. Baka dagdagan ng sweldo. Pwede mo ba dagdagan sweldo ko, Sir William? Kakanta po ako. Sige. Pwede? Oo. Kanta ka muna. Ningal ka na Takbo ka sa muna, takbo. Ganon ako Nakalimutan kasipag ko si magtrabaho, Kuya Tony Pet.
Kaya naman, laging natutuwa at nai-impress si Sir William sa amin. Very good. Apakahusay mo talaga. Apakaswerte ko talaga sa'yo. Galing ko Ikaw naman naging talaga. kasambahay ko. Ang bilis, no? Inutos ko lang kanina, tapos agad. Tapos wala na yung dumi agad. Oo Tapos nakita ko parang may dumi. Hindi! Damit yan! Damit ba? Ito, yung super! Ikaw Dito, talaga. tapos meron ka pa dyan, oh. Abay, apakasipag mo talaga. Ano, pati ako nililinisan mo eh. Oh, ang saya-saya ko talaga. Parang, ang sarap sumayaw. Sayaw tayo! Oh, Sayaw tayo. Sir William, para po may props ka. Sige. Game, Christian. Ready? 1, 2, 3, go! Pogi pa rin. Push mo, push. Miss ko si Emma. Wala si Emma eh. Push! Na kailangan may kasi... Araw-araw ay enjoy talaga ako sa pagtatrabaho para kay Sir William. Araw-araw, tawa lang kami ng tawa. Tawa lang kami ng tawa. talaga, sir eh. Ang lakas namin tumawa. Nakakatawa ka na si Steve! Humahagal ka sa tawa. Aray ko, nakakatawa. Ngunit, may isang ugali ang aking amo na hindi ko medyo gusto, Kuya Tony Pet. Nahihirapan talaga ako mag-adjust kasi sobra po niyang makalilimutin. Sir, papaalam po sana ako na medyo Uy, halika malilate pa, ako. oh. Malilate ako ng uwi bukas. Ba't saan ka pupunta? Ano ba naman, nagpapaalam ka ba? Aalis ka? Magdi-day off ako. Ay, day Sinabi off mo ko ba? ni sa'yo, sir eh. Sabi ko magdi-day off ako bukas. Ano araw ba bukas? Tuesday po. Tuesday ba day off mo? Hindi ba Friday? Hindi. Yun po ang problema, Kuya Tony Pet, sa sobrang makalilimutin ni Sir William. Marami na siyang mga bagay na sinabi na biglang hindi na niya maaalala. Ano ba yun? Emily, nabili mo yung pinabibili kong medyas na puti. Sabi mo itim, sir naman eh. Hindi puti! Sabi mo, di ba, sir, itim para hindi dumihin? Ay, sabi ko ba? Oo. Maalala. Papapalit ko na lang, sir, yung kulay para sa'yo. Sorry. Sige, luto mo na lang ako yung paborito kong sinigang. Sabi mo, adobo, sir. Ikaw naman. Ay, baliktad. Adobo ba? Oo. Sabi mo, luto ako adobo. Andyan na yung suka at saka toyo. Gawin ko na lang suka, toyo, yung Gusto ko may sinigang. sabaw eh, sinigang. Sabawin ko yung adobo, ganun. Adobo ba naluto mo? Oo, adobong sabaw na lang. Gusto mo? Lagyan ko sabaw yung adobo mo? May konting suka pa yun. Lagyan mo ng sili ah. Adobong sukang may sili. Oh, ayan pala eh. Tika nga. Ay, ikaw pa na kunin mo. Ikaw katulong eh. Ikaw kasambahay pala. Sorry po. Ayan na, ang galing. Sir, ganito po ako kabilis dahil sabi niyo nagpalit kayo ng isip. Hindi sinigang na baboy! Sabi mo, sinigang lang. Isda kanina, tapos isigang baboy, tapos sabi mo adobo, tapos gusto mo may suka, Kahit tapos sabi po mo... ang sahod na Gulo mo hinihingi naman, ko, sir. sana'y ma-increase. Nakakalimutan po niya. Sir, Oo. baka naman sa sobrang bilis ko magluto ng sinigang, baka mo pwede mo tagalan ng konti, sweldo ko. Oh, laki-laki ng sweldo mo rito. 100 piso. 100? Oo. Nagdudugtog ka pa ng increase. 100 pesos na nga ang sahod mo ah. Kahit naalala kong 120 nag-promise siya na Dagdag mo tataasan ng 20, sweldo. Sir, 20 lang naman yun. Sige na. Mahal ng gasolina. O yun nga. Eh, Sinabi ko bang tataasan ko sahod mo? Oo. Kailan? Last month. Sabi mo, promise ko sa'yo next month dahil ang ganda-ganda ng trabaho mo. Sinabi ko yun? Oo, sir. Yan po ang problema ko sa aking makakalimuting amo, Kuya Tony Pet. Ayoko naman po umalis sa kanya dahil maayos naman ang trato niya sa akin. Isa pa nga. Pero sana'y mabawasan po ang pagiging makalilimutin po niya, hindi po ba? Ano po ba ang dapat kong gawin para makalimutan ng amo ko ang kanyang pagiging makalilimutin? Hihintayin ko po ang payo niyo, Kuya Tony Pet. Hihintayin ko rin po ang payo ni Hali. Laging iyo, Emily. Emily, bago ko ibigay ang aking payo, pakinggan mo muna ang payo ni Hali. Hali, ang ganda na ang gulo natin dito, ha? I know, Kuya Tony Pet. Alam mo, Emily, mabait ang amo mo si William. Makalimutin lang. Kung sinabi niyang tataasan niya ang sahod mo, hold on. Just keep on holding on.
It may not be for long. Just keep holding on. Dahil kung hindi ngayon ang panahon na para sa inyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Alam ko na yan, alam ko na yan. Wag mawawalan. Sabay tayo. Ng pag-asa. Ang galing mo talaga. Darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. That's my line, Kuya Tony Pet. Can you Ang galing-galing mo, Ali. get your own lines? Sorry. Ang galing mo talaga. Manang-mana ka talaga sa akin. O sige ha. Hali, bigyan kita ng kahati tayo sa sweldo mamaya ha. Sandali lang. I Hindi ko want makakalimutan an yan. increase, Ay, just hindi ko like makakalimutan. Emily. I won't forget. Oh, wait lang ha. Okay. Mga kada, oras naman para makilala natin ng lubusan ang ating letter sender. Live na live po sa ating Kada Umaga Studios. Si Emily. Palakpakan po natin. Salamat. At alam mo pa yung feather duster mo, Opo, kasi syempre, alam niyo naman ho, pag kasambahay po, kailangan ho lagi kang ready maglinis. Oo. Alam Baka mo... ho nadudumi Hindi, yung sapatos niyo. Malinis. Ay, malinis naman po. Malinis naman Okay. ako rito. Salamat. Just making sure. Ang ganda ng barret mo, ha? Di ba ho, galing ho kay Sir William yung clip na yan. Ayos, ha? Shinaping po niya. Talaga? Galing. Anyway, 7:52 na, no? Hi, Emily. Alam mo, So, ayaw tatandaan... niyo po ba akong Hindi, interviewin? hindi. Gusto ko lang sabihin sa'yo itong aking payo. Alam mo, memories, like the corners of our mind, mystic watercolored memories of the way we were. Scattered pictures of the... Baka ho, nagkakalat po kayo dito. Hindi, Hindi mo kasama sa pwede drama. magkalat. Kasama sa drama yun. Ah, kasama ko ba? Of the smiles we left behind. We really choose to forget. So don't forget, you can't regret what you did for Sir William. Okay. Ano sasabihin mo kay Sir William? Sabihin mo na sa kanya, ayun ang pagkakataon. Sir William, you know, I remember so well the day that you came into my life. Yes. You asked for my name, Tell which is him. Emily. Sabi mo sa You had the most beautiful smile. kanya. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life with my duster. And took all the worries and fears that I had. Okay po ba yun? Saka... I guess what she's really trying to say, it's not every day that someone like you comes her way. Yes. No Mismo. words can express Yes. how much she means to you, Sir William. Mismo. Chiki Pineda. Gary Valenciano. Chiki Pineda. Ang galing mo. Sana, I'm sure naririnig niya yan. Sana Napanood niya yan. mapumasa rin ako sa audition niyo. Oo. Pwede ka rin mag-host, ha? Pwede rin Kamukha po ba? mo si Maureen Shrivers. Galing. Husay nun. Oh, pero hindi ho magaling Hindi, maglinis. tama na. Takot ako sa... Salamat. Palakpakan po natin ang ating letter sender. Live na live po sa ating EBC Studios, si Emily. Mga kada, huwag nating kalimutan ang lahat ng ating mga ipinayo sa inyo mula po kay Hali, mula po sa akin, at mula po kay Emily. Sana may mapulot po kayong aral sa buhay, sa talambuhay ni Emily. At yan po, ang Dear Kuya Tony Perez. Oh, bakit andito kayo sa bahay ko? Ay, sorry po. Bahay? Ba't bahay ko to ah? Sorry po, sir. Morning po. Pinapa. May interview ako, Sir William. Kasi po, ginagamit po yung sorry. studio po namin. Nagpaalam ba kayo? Nasa TV tayo, Sir William. Nasa Tinext ko TV siya, sabi tayo. mo pwede. Sabi mo Nagpaalam ka sa akin? Oo. Kailan? Hindi ko maalala. No, isang araw sabi ko, Sir William, yung bahay mo, pupunta tayo sa TV. Ah, talaga ba? Sabi mo, tinext kita, sabi mo pwede gamitin yung studio. Sabi mo sa akin, pwede ikaw naman talaga, Akala Sir ko po, sige, William. 555, 755 na. Galing natin! Nag-enjoy ba kayo? Bravo, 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 bravo. Galing ni Emily! Ang bilis maglinis! Pag hindi ka sinweldohan, Emily, ako napapirate sa'yo. Yes, very
Very good. Sinigang instant. Oh, Ayan, instant sinigang. Nag-enjoy mo kayo sa ating Monday edition ngayon. Yes! Gawin ng Daily Habit at kasama sa inyong checklist. Ang saluhan kami every morning. We all feel at home dito sa Net25. Tandaan, kayong lahat, kaming 5 sapat na. 5! Kada, Umaga. 10 yan eh. Ay, times lang. Ito po si Tony Bedgapa. Sama-sama po natin harapin ang bawat umaga na puno ng pag-asa at pagmamahalan. Always choose to be happy. Choose to live life to the fullest at simulan po yan sa masayang breakfast with us. Ako po si Pia Guanyamago. Magpasalamat po natin ang bawat pagsubok na dumarating sa atin. Tandaan, basta may kada umaga may pag-asa. Sana inapusog po kayo ha ng may init na balita, masusayang gimmick at tumaapaw na mga pagbati. Ako po si Prince William. Wala! Ako po si Wedge Kujang. Sino si Sir William? Kita niyo, taas ng leveling. Parang speechless ako. Prince William, United Kingdom. Laban mo lang yan, Kuya Wedge. Pero ipaglaban niyo lang po mga kada ang lahat ng pangarap niyo sa buhay. Dahil one day, makakamit niyo rin po yan. Yes. There's always a new beginning. Ako po si Maureen Schreiber. Nice one! Araw-arawin po natin ang ngiti, araw-arawin natin ang ligaya, siksikin pa ang kalaman at with full energy natin harapin ang Kada Umaga!